place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be, at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa programa'n mangiter, nadalan at saray ay sa kiyan linawa. Tang opinyon, unong dignaan na saray umbali at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Lignaay babalay! Kaulop, tan kaentabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay! Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay! Good morning, good morning, good morning. Masantos and maabig nga morning da balang sinansakay. Lapod da sayan oras yang alas 9.
Wadyala tatang tanagagik sa programan may paruntal na saray matuan liknay balay. Nakalot na kantabayod sa yung programa. Taray kapaborito yo Joseph Kanilang Bakanihita na siyempre amigo yo RJ Beremenes at your service always. Yada Speto Technical Engineer Nexon Dakal. Kumusta kila namin natatang tanagagik petsa 29 la at bulan na Agosto. Lunes talaranan nyo tawalay pagbabago dyan Radyo Pangasinan. Nitan talaranan nyo tan. Lunes September lang takiling la si Jose Marichan narengal yun la. Pero mansamput la so Agosto pero wadtan din naganasasamputan so sarang patapatang iran isyo. Yan nagagawa sa bansa tayon Pilipinas lifestyle check. I like that. Gabagabay kutan yan nagawa. Oy lako mo na. Nausilan nirarayay talagang nagkakamal ng limpak-limpak na salapi. Singbatan tirata na tatang tanagagik. Pero una antila ni paruntal na tatang tanagagik. So sayay balita impormasyon nilira sayay agmat manundan na aktibidades na say Central Pangasinan Electric Cooperative sayay bulan na Agosto. Kami manay activities tree planting at aron nira sa may pamarakap na serbisyo na saray kooperatiba edinteron bansan Pilipinas. Pero jada Pangasinan, saya Central Pangasinan Electric Cooperative talagang iterto so sa may dugan serbisyo dasaray member consumer nabitlan na kooperatiba. Iparuntal ko pala nunaan so saya impituya wada si Manager Rodrigo Corpus sa Central Pangasinan Electric Cooperative. Go ahead, Engineer Nixon. Itong buwan ng August, parang very busy ang Siyempre po, maraming mga activities, sir. Opo. Una-una, magandang umaga po sa lahat. Ang focus po kasi ito yung tinatawag natin na National Educational Month. Sa pangunguna ng ating National Education Administration at ng Philippine Association ng mga electric cooperative, ang PELRECA, ay nag-schedule ng mga activities para i-celebrate yung electric awareness month. So, nag-umpisa tayo noong Agosto, nagkaroon ng PANRAD, initiated by NEA. Ito ay synchronize sinalihan ng lahat ng electric cooperative. Araw ito ng Sabado, ng Agosto, at para makabuo ng photo para sa ating electrification program. At sinundan ng Line Workers Appreciation Day noong August 4. At ang big event ay yung August 7, 8, 9 kung saan ay nagkaroon ng convergence sa SMX Makulod. Lahat ng electric cooperative doon kasama ang NEA sa PELRECA nationwide para pag-usapan kung ano yung mga issues na concern tungkol sa energy at ma-address yung mga concerns na nire-raise sa ating sa Congress para mas lalong maging efficiente yung ating mga distribution activities, mga electric cooperative in particular, at kung ano yung mga funding na kailangan para matapos yung electrification program o yung maka 100% household level hanggang matapos yung terminal ng ating kasalukuyan. So yun po yung pinag-usapan, mga
mahirap abutin ng physical na linya ay kakabitan ng mga solar home system. Kahit pa paano ay makaranas ng limitation ng kuryente kahit sa limitadong kapasidad. Pero yun yung goal ng ating gobyerno na mapapalawan lahat ng mga kabahayan. Kahit yung mga hindi visible na lagyan ng mga distribution line, so yung mga solar home. At pinag-usapan dito yung last mile schools na hanggang ngayon ay wala pang ilaw na mag-set up ng solar system para magkaroon ng pagkakataon ng mga estudyante na maka-connect sa wifi at maging updated din sa mga issues na concerns na So, hindi sila mapag-iwanan din. Yes. Noong August 15 naman po ay nagkaroon tayo ng simultaneous line clearing and tree planting activity Yes. in coordination with the Senro sa Pangasinan ay hiningi natin yung kanilang permiso kung saan pwede mag-conduct Yes. ng tree planting, yung mga angkop na lugar na dapat na magkaroon ng build up ng pagtatanim ng punong kahoy. So, naituro naman doon sa daang kalikasan sa bayan ng Mangatan yung venue natin ngayong taon. Last year sa mga subukan na natin doon sa daang katutubo at going to Makita Road. So, maganda yung ating mga programa dahil kailangan natin maglinis along the line, bawas tayo ng mga sanga ng punong kahoy, kaya tayo naman ay nagtatanim doon sa tamang lugar o appropriate lugar para maprotektahan ang ating environment. Yes, at itong mga nakarang pagulan at bagyo parang na Alright, Tatang Tanagagi ka, si Engineer Rodrigo Corpus. Dasatay very busy ra dasay bulan na August. Pinablimiran dumarang lapod ayamat lante so samay bulan ya talagan pangisisilibra. Nasatay electrification month. Dasay bulan na Agosto. Kanyan keep up the good work, engineer. Talagang pati sa ramay ganana abot na linyay kuryente, rawilan maong. At hindan mo na serbisyo, dapat na maglay na sa may solar at atang Tanagagik. Okay, so yada sa may palabas mo't ya may bagyo, ya alik na tayo. At daisit mo, so sa ramay alik na tayong brownout na po sa may preparation before yon sa biray rainy season, panahon na bagyo, ay impan na puputot, impan trim na saratay tanaman, ya kauoy da saray linyay kuryente. Amin at nayarin na naagap man, nayarin na naindan na remedyo sa antok niya problema, no panahon na mamauran, basta wala daduga. Pero ay flooding, ya tutungtungan tayo tatang Tanagagik. Kaya kamyamay, sun lulutaw, tan mansas biniran video, ipapasabidad si katayo. Nilira dasaya, naguganay-gunay, ay. At nasaraya, medyo antitubag, iran slope protection. Jadinteron bansan Pilipinas. Kanya na ikonekta miraya preparasyon, antisipasyon, to anticipate, iraramay na yarin ulisang problema. Nako, no ginawa miya duga so trabaho, tan talagan na aya at malot, no problem. Diba, Engineer Mata? Good morning, Engineer. Watan so sa may integridad na proyekto, no talagan na may indan mumot na proteksyon tan na amay antitawag saya amay sisikderan mo so nayari na pan serbisyo na sa may proyektom
aliwan patit-patit. Karakalan kasi patit-patit. Kanyan na untan so nansumpalan na saray proyekto da ang kapoy gunggo na to imbes ayayat manamper na saya delap dano matateng tanagagik may ginawa dan panamper na saya delap dano at sikato laingan araratan sunaan yung bibigay nakaw. Kanya natay lifestyle check kay babagada. I like that. Gabagabay kutan. Pero sana, amin. Di ba? Amin. Malapod da saray empleyado na gobyerno. Ay, socialist triangle. Sana lahat. Good morning, partner. Ay, good morning, partner. Good morning at saray dumaril tamat kapaborito RJ. At say kwantulante ng ken Senadora Risa Ontiveros. Okay yung lifestyle check. Pero siyempre Manguna ka. lead by example. Siyempre. Lead by example. Say kwando mat irame arom ka paborito RJ. Wala mat irame arom yan ng salita. Say kwanda sa may mensahe da, reaction da at satan. At say kwanto sa kaya ini si House Assistant Minority Leader Rene Co. Oy. Say kwanto. Ko. We note the irony of Marcos declaring mahiya naman kayo sa mga kababayan nating nanonood o naanod o nalubog sa mga pagbaha. While his own family's ill-gotten wealth remains unaccounted for. And his administration continues to burden the Filipino people with crushing debt and failed infrastructure project. Hindi pwedeng mag-lifestyle check lang sa iba habang ang pinakamataas na opisyal ay nagtatago ng kanyang yaman at hindi transparent sa kanyang mga transaksyon. Parang talagang yung aligasyon niya, direkta ha? Oo, direkta. Walang Sino takot. yan? Si Rene Co. Rene Co. Hindi Rene mo. Oo. Rene Co. Rene Co. House Assistant Minority Leader yan ha. Tapos sabi naman ni House Deputy Minority Leader Antonio Tino sa kwantuman, the President cannot absolve himself from corruption investigation simply by subjecting others to the same process. As the Chief Executive who controls billions in confidential and intelligence funds with zero transparency requirements, Marcos bears ultimate responsibility for the culture of corruption that has flourished under his watch. Kaya kailangan manguna ka. Oo. Lead by So example. may partner may mga aligasyon din ha. May mga alam din sila ha. Yes. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. Di ba? At may isa ring nagbigay ng kanyang reaksyon kapaborito RJ. Ito naman nasa The Hague, Netherlands siya. Si Vice President Sara Duterte. Pakinggan natin. Si Vice President Sara Duterte. Engineer Nixon, take it away. Kanina na ayoko magbigay ng libreng advice Sound. sa administrasyon. Panoorin na lang natin sila sa circus nila. Panoorin na lang natin sila sa kanilang sarsarsuela. Korupsyon, tapos sila control lang. Ang daming projects sa gobyerno, hindi lang practical. So yun. Yun lang po. Kasi before that kasi nagbigay ng advice kung paano, 'di ba? Yung masusolusyonan yung paggastos, 'di ba? Yung dalawa yan nalimutan ko yung unang advice. Before kaya nga sabi niya is ayoko nang magbigay ng libreng advice. Ito pa. Ito na nga pala. Nabasa ko na to si Tino pala. Pero dito sa pagtatapos ng buwan ng wika, wala apasikmatan ko kapaborito RJ, yaugaw. Nangawa na sa may ponto para sa buwan ng wika. And bali-bali so ginawa to, it's very timely.
ito, pakinggan natin yung ating buwan ng wika na Batang Bida. Dedicated sa mga corrupt. Kwanto? Yan na. Tatang tanagagi ka. Pakinggan po natin yung Mula bata. para sa buwan ng wika, corruption version, BAW. Ang dating bayan na nakakamangha, ngayon ay binabalot na lang ng baha. Kung kaligtasan ng Pilipino ang inyong habol, saan ninyo ginastos ang budget sa flood control? Puso ng gobyerno sa bayan ay nakaukit, lalo na kung may makukupit. Malinaw ang kanilang pananaw kung sa kaba ng bayan may mananakaw. Tayo ay nakaligtas sa mananakot na nakakatakot, ngunit hindi sa gobyernong kurakot. Tayo ay nakalaya sa mga Hapon, subalit naging bihag ng korupsyon. Ang ating bansang Pilipinas ay hindi mahirap, sadyang may gobyerno lang na kurap. Di ba? Kaya nga Gusto ko yung last line. Oh. Ang ating gobyerno ay hindi mahirap. Marami lang korap. Totoo naman eh. Di ba? Ang pinag-uusapan natin dito, billion of pesos tao ng pera ng taong bayan. Kaya nga, gusto ko yung lifestyle check, pero dapat may mga hamon, manguna. Yes. Lead by example. Yung nangunguna, di ba? Yes, oo. Pero ang suggestion ng iba dyan, wag lang isentro sa DPWH. Di ba? Oo. Ilat nga ng empleyado sabi ko naman pati mga senador sina Tito Soto, willing sila na manguna din, magpa-lifestyle check, di ba? Yung mga ibang senador, kasi sabi naman ni Superate, dapat, sabi niya, na magkaroon ng lifestyle check. Tignan kung baka yung iba naman may negosyo, sabi naman. So, yun naman, di ba? Wala kang negosyo, ang dami mong car, ang dami mong mga house, mga ganon. Ang dami mo pang mga chiching. Secondalante ka, paborito RJ. Turuan nyo naman kami kung paano kayo kumita. Ay, nako. Share your blessings so we might also be blessed. Ito, sabi ni, kanina pa to nung nag-play tayo ito, basahin ko lang. Ito. Lifestyle check. Pati media, lifestyle check. Kanto, willing kami. Manguna pa ako Why not? Why kaya not? ito, kung sino ka man na nag-text, na naghamon, na pati media, yes! Ako. Mangunguna kami ni partner ko dito. Yes. Na talagang galing sa hirap. Kung ano man mayroon kami ngayon. Yes. Ako, nasasabi ko, sarili ko, talagang sinasabi ko, pinangangalandakan ko. Mag-lifestyle check kayo. Dahil siguro, aminin din naman natin, kapaborito Joseph, sa lahat naman ng mga profesyon, mga ganun, may mga ano din, mga alam mo na, may mga nasasangkut din. Di ba? Yes. Tulad nung mga binulgar, mga nating banggitin, di ba? Ay, nako. So, mag-lifestyle check din daw tayo, sabi nito. Nagkahamo na. Sige. Sige. Magdala ka pa ng BIR. Gusto mo. Pati mga nasa BIR, i-lifestyle check nyo. Lahat, siyempre, di ba? Ay, nako. Lahat Para, sabay-sabay na. Oo. At pag alam mo, kapaborito Joseph, pag naging successful yan, yung lifestyle check, at matutuntun nila kung ay mai-stop talaga. Di ba? Yung kurakutan. Pero, ito partner. Ano yan? Marami ring matinik. May tumatawa, may kinikiliti yung kilikili. Sabi niya, sige, magpagod kayo na mag-lifestyle check sa akin. Bakit ka mo? Lahat ng property, kung ano lang yung kaya niyang patunayan, yun ang nakapangalan. Tapos yung iba nakapangalan sa iba. May mga ganon, di ba? Actually, may hamon. Style na yan. May hamon si Pasig Mayor Vico Soto ulit kapaborito. May survey na. Sabi niya is, president. dapat we have to challenge the culture of admiring displays of wealth from government officials at pati yung mga link sa kanila sa mga tax-funded projects. Kasi itong behavior na ito was strong evidence of how corruption has been normalized in the Philippines. Talagang normal na. Ito yung challenge ni Pasig Mayor Vico Soto. Sa lahat.
para siguro yung mapakinggan po natin naman yung kanyang saloobin. Maging confrontational May tayo. likna. Hindi lang dahil gusto nating mag-ingay. Hindi dahil gusto natin gumawa ng issue. Hindi dahil sa ano pa man. Pero kailangan may managot para hindi na maulit. Oo. Itan. Kailangan may managot. Oo. Na totoo naman. Ano kaya kung ito lang, yung suggestion ko lang, na magiging tayo, yung mawawala na yung kurakot. Kung, alam mo na, yung mamumuno sa atin, mga hindi kurakot. Yes. Di ba? Ano kaya kung ano? Yan ang magandang natin, talents natin, kapaborito RJ. Dapat, ang mamuno sa atin, yung alam natin na hindi kurakot. O kaya kasi pagpalagay na natin na marami namang namuno sa atin at namumuno pa rin sa atin na hindi kurakot. Pero paano mo makukontrol yung mga kurakot? Ayan. Yun ang ang problema challenge. kasi, kapaborito RJ, meron yung tinatawag nating political patronage. May mga iba dyan, yung tawag nito, ini-encourage pa nila yung kanilang grupo na ganito ganyan, magkaisa tayo para sa kanya, ganon, di ba? Sana dapat, pagka ganon din ang adhikain po ninyo, tinitignan din ninyo yung qualification noong kandidato ninyo. Hindi yung dahil sa mas malaki yung kanyang binigay, mas marami yung pabor na kanyang binigay sa inyo. Si Bosanli. Hindi na kila maka-uplos at saman. po. Lapod na untan iran. Tapos ngayon, marireklamo tayo. Yes, yun na nga. Di ba, kapaborito Ajay? Ay, nako. Meron pang... Yung mga kultura, na dapat baguhin. Sabi ni kapaborito Dennis, tanggalin ang vote buying para walang kurakot. Yun nga tama ka dyan. Diyan naman nag-umpisa. Sinong may kasalanan? Di taong bayan. Taong bayan, dahil hindi naman lahat majority ng taong bayan. Meron pang ang isa. Hindi ko na mabanggitin, pero isa sa eskwela sika. Di ba? Sige. May impluwensyang grupo. May mga kaanib siya. Pero anong ginagawa nila? Ito, naglalabas pa sila ng lisahan na ibubuto nila. Okay. Agauntan kapaborito, Ajay. Di ba? Sana yung malinis din lang yung inyong adhikain, diba? malinis lang din lang yung inyong grupo, dapat yung piliin nyo, yung pinakamalinis na. Saka kala ko ba nung susunod? Sige, mamaya, bago di ba? Bago natin mabanggit. Nako. Ano ba yan? So, ang pinagbabasihan, Bosanli. Bosanli? Nako. Lahat ng bagay, bida si Bosanli. Tuloy. Tulad sa proyekto, lupok. Nako. Tayo rin lang ang gumagawa ng problema natin. Tasika tayo sa mandi decision, but we do not make use of that decision. Kasabi na say panamili, kapaborito RJ. At paano to'y nabubulag na tayo, nasisilaw na tayo ni Bosanli. Ay, nako. Si Bosanli talaga. Siya yung ugat ng lahat. Umpal tayo. Kasumpala na pigaran makanan, paymano. Ang puta-putang Iran Balita. O kanina sinabi mo, hindi ka pa nakapag-umpisa eh. Meron akong hawak na martilyo rito, sinasabi ko sa'yo. Huwag kang tatawa-tawa kasi hindi nakakatawa ito ha. Ang puta-putang Iran Sunata. Tanging ikaw ang katabi. Son ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax,
brakes, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Kanjat Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 8:06 oras na ho natin sa Liknay Balay. Kalop kantabay ni siyempre sa rin magturiran kapaborito. Amigo yo, RJ Beremenes at your service always. Tanda sa magturilingkor magturiran kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Siyempre kalop kantabay tinid technical side sa the only one Engineer Nixon Dakal. Ay siya nga ho pala. Advice po natin sa mga kapwa po natin mga drivers kapag po kayo papuntang Kalasyaw, papuntang Ordaneta City o Santa Barbara at pampasensya nyo ni Indaisat. Palagay ko heavy ang traffic ngayon dyan. Dahil po sa magaganap na ceremonial turnover ng provincial government ng Pangasinan sa bayan ng Kalasyaw sa pamamahala ng traffic signal lights. So, ang bayan po ng Kalasyaw, ang mamamahala na po ng traffic signal lights po dyan. At may magkakaroon po ng ceremonial turnover at 7:30 in the morning. Ngayon? Oo, hanggang alas 10 ng umaga. Para kaya ingat-ingat na lang po. So, ang nagpagawa, probinsya. Ang probinsya. Okay, at ito-turn over yung pamamahala sa munisipyo. Munisipyo. So, ang ibig sabihin, ang mag-shoulder na ng lahat ng gastos, munisipyo. Munisipyo na. Okay na, at least na-resolve na yung ano dyan, yung problema dyan. Kasi naawa ko sa mga
traffic enforcer, ay talagang ay dakal ya ay socialist, kailangang expert ka dyan. Yeah, Ngayon yes. kung may ilaw na, okay na. Okay na. Ayos na. Yes. And pinapasakbay din ng May traffic light na pala, hindi ilaw. pinapasakbay na rin ng Central Pangasinan Electric Cooperative. Mhm. Hindi na nabanggit Engineer Corpus kanina. Mhm. Pero basahin na Yung natin yung ito. power interruption. Oo. Yan. Magkakaroon po ng power interruption bukas, August 30, Saturday, mula 6:50 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Mhm. Medyo mabaybayag yata itong Tanagagik sa affected areas sa Intiron Municipality of Bugalyon, mga taram, Aguilar, Orbistondo, except Pasibi East, Pasibi West, Balangay, Duplak, Batangkawa, Malacca, Bitwag. Uy, Orbistondo yan Oo, sa Orbistondo po yan. Iyan lang po yung mga barangay na hindi affected ng power interruption. So that's about 11 hours. Nako, kaya nga, And nung 45 nabasa ko minutes. yan, tinignan ko, walang linggiyan. Wala ring Binmalay. malay. Yes, Oo. Pero sa makaparman at atong Tanagagik, sunod-sunod na nasisira itong mga proyekto ng gobyerno. Singasaya so amay dike worth 77.2 million Nako. Ditan at Paliko River, Nasugbo, Batangas. Batangas naman ngayon. Non-collapse. Ay, Jam- kay Lebesti yan, di ba? Oo. Siguro, ewan ko lang kasi taga Batangas yan. Jamat at Purok 5, Ilawad, Kamalig, Albay. Nasira yung kanilang tulay. Akin tinagagawa. Ni may di Sunod-sunod. tanay mo tayo, baywalk, nang mula, may picture. Walay Baywalk. nan po may di manad limahong, singa walay ang gaganaya, walay bibigay. Oh. Sire. Letak. Walay letak di Ito man. kasi, dapat imbisigantan na DPWH, pawi ko pa sikat. Walay nan po Sire na? Tingnan ko mamaya may nagpos binubuninong ko parang, o kaya pasyalan na lang natin kung doon. Sige. Malapit lang naman. Tingnan natin. May send ng picture. Bayaan nyo, titignan din namin. Sige. Ito rin, may challenge din si former Vice Mayor ng Dagupan, Alvin Fernandez. Kasi si dating Vice Mayor. si dating Vice Mayor. Kasi nitong mga nakarang araw, mismong si Congressman Leandro Liveste umikot sa kanyang distrito at tinignan, dyan po sa may Batangas, tinignan po yung mga iba't ibang flood control projects undertaken by the Department of Public Works and Highways. Hindi po departamento ng dito, pero puro walang hiya. Hindi yan, Ang dami ng meaning. Maraming meaning. Nako, hindi PWH. Ang sabi ngayon ni former City Vice Mayor Attorney Alvin Fernandez, ito ang tanong niya, baka pwede din po magpa-press release ng additional categorical statement sa mga proyekto sa 4th District kanto. 4th District. Una kanto. Pwede po ba ninyo sabihin na hindi rin dinaya ang specified length and grade ng mga sheet pile na nilagay sa halos 2 billion na flood control sa Dagupan? Or kung di kayo sigurado, in the interest of public welfare, na safe ang mga flood control projects, baka pwede po na magpa-site inspection kayo gaya ng ginawa ni Congressman Leandro Liveste at bumunot randomly sa bawat site ng flood control. Sukatin at bigyan ng coverage ng media para makita na tama po ang haba ng binaon na sheet file. Teka. Ako di pa ako nakakita ng natapos na flood control project na so yung kasi ang pinag-usapan yung hamon bumunot. Oo, bumunot. Yung bang sheet file hindi yun nasisemento. Ibig kong sabihin hindi nasasama sa mga semento. Kasi syempre, kung hindi nasasama, pwede na bumunot. Pero baka kung na-cover na ng semento, yan ang problema. Pag na-cover na ng semento, diba, bubong-bung hindi mo ka. na, di mas lalo masisira. Yun lang ang problema doon, Kapabrito RJ. Pero ang alam ko sa sheet file na yan, yan yung protection para aga na kusukos. Yes. Halimbawa, ni talay danom, aman so banggaan to.
O kanyan na dapat aralam. Lababi kami Yes. sang kasamputan niya panag agaman na kusukos. Ano Yes. agaman nasabi na may kusukos, may erosion. Oo. Aga ang tibag may impalagay mo. Yes. Pero- Sa importante, aralam. arits to may anawat ya portion Oo, na dalin. yes, yes. Tawalay anawat ya portion na dalin. Tama. Si kato may pinakasulido ya pundasyon. Paano agaw lirag o Yes. aga umbigay. Yes. Tulad ng mga taytay nung mampapanag-irami may poste. 'Di ba yung ano na ngayon yung parang malaking tubo. Yes. Doon nila bubuhusan, Oo. 'di ba? Ito pa, may challenge pa si Attorney Alvin Fernandez. May expose po si Congressman Liveste na nakikialam daw ang dating congressman nila sa DPWH kung sino ang gagawa na kontraktor. Sino ko alam mo kung sino 'yon? Dating governor si Eric Buhain. Teka, yan ba yung swimmer? Oo. Yan yung magaling Olympian, Olympian, no? Sa tapat tunatan na Attorney Alvin, baka pwede po na magbigay kayo ng statement na hindi kayo nakikialam sa bidding ng DPWH. Yan. At least hamon yan. Hamon Kung yan talagang- sa representative po natin sa 4th District. Kasi may mga tahimik lang dahil hindi ho dinaanan ng tubig. Yan. Hindi ho, hindi ho na-challenge yung kanilang project nung flooding. Yes. Kaya, nandiyan pa rin. Nakatayo pa rin, di ba? So, in fairness na yan sa lahat. In fairness na yan sa lahat. Kasi yung nabisto, yun yung mga nadaanan ng tubig na bumigay. Kasi alam mo ngayon, kapaborito Ajay, buhat ng sinabi yan ni Pangulong BBM, yung mga flood control projects na yan, yung mga mayors na yan, iba? Lalong-lalo yung mga nasa good governance, iniimbestigahan na po nila isa-isa yung mga flood control projects. Oo, tama. Na Dapat may kinalaman, yes. may kinalaman yung kanila mga respective congressmen sa Manila mismo. May wala asukayan tumat na Mayor Isko Moreno. A million mat at atong tanagagik projects para flood control pero ang Agawad Metro Manila. Adulap nira at atong tanagagik. Tsaka dapat makialam sila dahil sila yung, di ba, constituent nila yung address dyan, di ba? Oo. Sa mga proyekto na yan. Oo. Tulad dyan sa Santa Barbara, yan, makikialam na si Mayor. Titignan na rin niya, di ba? Yung napanood ko yung interview ng mga kasama natin. Oo. Di ba? Kasi may nangyari na. Hindi na niya papayagan. Yan. Siyempre, nasasakupan mo yan eh. Di ba? Imbis na maproteksyonan ng yung mga kababayan. Yan. Di ba? Actually, mamaya mamaya mapapakinggan natin si Mayor Isko Moreno ulit. Pero tuloy lang natin itong challenge ni Attorney Alvin. Pinadala ko ng Engineer Nick, pakitignan na lang. Pangatlo na tanong niya, pwede po ba na magbigay din kayo ng statement na hindi kayo mismo nangontrata o kasosyo sa pagkontrata sa flood control projects para sabihin ninyo sa taong bayan na hindi kayo kasama sa mga contractors? Yan. Kaya nga, diyan ko na naman ipapasok eh. Yung lifestyle check eh. Ilan ba ang sweldo ng isang mambabatas? Natol. Wala namang negosyo. Sige nga, isipin mo kung anong negosyo nung nasa isip mo, nasa isip ko. May negosyo ba? Yon. Wala. Bakit ang daming atik? Lifestyle check nyo. Di ba? Pang-apat na challenge. Yan. Kaya, pang-apat na challenge ni Attorney Alvin sa 4th District. Pwede po ba kayong magbigay ng categorical statement na hindi kayo kumukuha ng kickback sa mga flood control projects at ibang projects? Talaga, may hamon din. Kung kakasa. Kung kakasa. Ito po so far mga nahanap na flood control. This is for the Sinukalan River traversing Dagupan City na lalabas sa Pantal Calmay River going to Lingayen Gulf. Baka meron pa po na hindi na isama. Hoy! Huwag kang makialam Walang dito. Walang proyekto na natibag. Matibay yan. Matibay man o hindi, patunayan. Baka yun ang hamon. Okay. Nakakahilo po kasi maghanap, kwanto ng Attorney Alvin, sa DPWH website.
dahil maliit ang mga letra at sobrang daming projects sa distrito ng kalsada, drainage, buildings, tulay na di po sinama dito at hindi sila flood control. Pero transparent yan. Ma-access mo yan sa kanilang data. Siguro kapabrito. Kahit sino. Dapat para transparent. Kung ano yung mga pinapatayong proyekto, how much yung cost, di ba? Kung tapos na, ongoing pa, at yung classification at kung ano to, kung flood control o kaya project na daan. Dapat meron siguro. Meron siguro. Kasi malalaki yung mga budget na nababanggit dito kapabrito. At kung sinong mga kontraktor na mayagpag. At ito ang final challenge ni Attorney Alvin. Baka pwede po magka-public consultation at public forum ang opisina ninyo patungkol sa mga congressional projects ninyo sa Dagupan. Upang ma-educate ang taong bayan ng DPWH paukol sa flood control projects ninyo. At sa forum na yun, ay makapagbigay na din po ng input ang taong bayan base sa nararanasan nila. Kasi wala pang nadisgrasya wala pang nangyari Kung may natibag sana, then siguro that will cause for an investigation. Yes, pero kung wala, ba't na ka magbibigay na matibay naman yan. Sige. Ay, nako. So, pero yun ang hamon, Yun ang hamon ni Attorney Alvin Fernandez sa 4th Congressional District. Pero ano ka? Parang hamon ni winner by default. Winner by default. Ano ba yan? So, it's a challenge. Anyway, it's a valid challenge, kapaborito RJ. At saka liknaan niya ng isang di ba? Nag-challenge. Siguro wala namang masama na ilabas. Yes, yaman din lamang na we are speaking about lifestyle check na sinasabi ni Presidente BBM. Pag wala naman tayong tinatago, why not? Pili not. Diba? May kilala nga ako nagtatrabaho lang, walang negosyo, pero super dami ng sasakyan, 3 ng bahay. Wala namang negosyo. Paano kaya? Paano ka siya nagkamal ng salapi? Meron siya naging kaibigang duwende. Siguro. Binigyan siya ng kayamanan. Sana mabigyan din tayo ng duwende. Ayoko kung kapalit naman yung pagliit ng ayoko na. Ng buhay mo. Ay, nako. Ito, pakinggan po natin. Pakinggan po natin si Mayor Isko Moreno. At meron din siyang sasabihin. Isisiwalat sa atin lahat, mga kapaborito. The flood control project done in the city of Manila 2022, 2023, 2024, and 2025, amounting to more or less 14 billion done in Manila. So most of it finished already. Bumaha ng pondo sa Manila, bumaha pa rin sa Manila. Now, itong lahat ng ito ay walang permit sa Luzon. Yes, we are investigating them. And they are also being investigated by the Office of the President. But that is the thing of the past. Sad to say, ulitin ko, bumaha ng pondo sa flood control sa Manila, amounting to 14 billion, and yet the people of Manila and those people studying, working, doing business, going in and out of Manila continue to suffer with the flooding. Ayan. Bumaha ng bilyong-bilyong pisong flood control projects and yet binaha pa rin ang Metro Manila. Ayun, yung mga ebidensya nakikita. Na-control. Hindi na-control yung flood. Hindi rin yung budget dami At yung budget hindi rin na-control. Napunta sa kanilang mga bulsa. 14 billion. 14 billion. Amounting to 14 billion. Yun.
project. Grabe yan, Tol. Done. Ganyan Supala, po supala. kayaman yung ating bansa. Bilyon-bilyon ang pinag-uusapan. Ngayon, pero, may isang nagbigay ng kanyang lignaan dito, kapaborito, RJ. Mm. May natibag na bro yung seawall sa Tundaligan ni Congressman Christopher. Ayun yung ano? Oo. Ay, oo nga, no? Di ba? Oo, yun. Nabalita nga yun. Oo. Na natibag ng malakas na alon yung seawall na yan. From there, dapat, yun na yun. I-start na yung, yung kwan dyan, investigation. Pero hindi yun, Ha? Hindi yun flood, flood control project. Kasi daan yun Yun lang. Pero siyempre, yung hamon sa mga flood control. hamon sa DPWH, bakit naging ganyan? Di ba? Ayun, di ba? Hindi ba substandard? Oo. Yan yung mga tanong dyan. Oo. And hopefully, kapaborito RJ, yung seawall din na tinatay doon sa banda mo, sa lugar mo, maging matibay din at hindi magaya dyan. Oo. Dapat. Para hindi masayang yung pera ng taong bayan. May ano din doon, na ipanagdala may sheet file. Ayun yung unang ginawa doon yung pagpapanak ng yung sheet file. Kasi yun yung parang yero, yun yung yes. Yun yung magpapatibay sa pundasyon. Tapyan may nitalay daluyon, kusuk, agtukusukusan. Yes, aman supuntan to. Yes. Protektado. Yun. Diba? Ako naman naniniwala doon sa lugar, sa ating distrito, second district, kapaborito RJ, kasi nakita ko na rin kung paano sila gumawa ng kalsada. Very, very standard. Wala akong masabi. Very, very standard yung ginagawa nilang kalsada sa segundo distrito. Doon na lang sa aming baryo, kapaborito RJ, sa Barangay Basing, sa Barangay Dulag, very, very standard. Kaya nga sabi natin palagi, not all. Oo, not all. Alam mo yung, hindi mo makikitang barangay road yun kasi two-way lane. Ang luwang at saka ang kapal ng simento. Sana all. Oo. Diba? Kaya sa Basing yun. Oo, sa Basing yun. Saka sana sa Dulag. all. Yung kalsada namin, pakicheck dyan sa Mayor Street, going to Pangapisan Elementary School. Saka yung drainage, please. Mayor Street yan Mayor Street. Kaya kailangan matatag. Matatag. Mayor Street. Oo. Napangalanan pa namang Mayor Street. Pero locally, balang. Kaya nababalang. Hindi makita? Pero Mayor Street Sana. Sana mapansin naiinggit ka sa amin. Siyempre, Basing yung sinasabi mo 'Di ba? Nasa na yun, 'di ba? Medyo nasa Sulinak. Sulinak yan. Actually, pero nagawa yung daan mo na parang pang-highway yung dating, first class. Kaya nga nainggit ako tuloy. Kaya naisip ko yung kalye namin na Mayor Street. Antamay undalan kat ang gapin nali. Yan sa Barangay Manibok. Antamay undalan kat sa mga nakarasat ang gapin nalikas pon litug. Nga po. May may dinadaanan tayo sa Lingiyen, yung sa Ramos Street, kala ko sira yung sasakyan ko. Litug. Oo. May ken gawa na sari kontraktor Aliwan Pulido. Di ba ba't ganun? Litug. Kala mo flat yung mo. Yan ginawa ng subcontractor. Ay, by the way, singit ko lang Iasaskot sika, ginawa ng subcontractor. Yun. Singit ko lang, happy yung aking mga kababayan, kabarangay, dahil may distribution kahapon nung nakapak ng DSWD. May rice na naka-plastic Siguro nakatanggap ka na, may kape, meron na. May dilata, ganon. Pero ito, ang napansin ko, yan? Yun pala, ayuda yun ng DSWD, hindi yun para sa mga nabagyo. Bakit ka mo? Bakit? Akala ko para sa nabagyo yan. Una, di ba, maaraw na ng bagyo. So kung mayroon man late, pero better than late, better late than never. Okay, parang gano'n. Pero nung interview ko yung isa, sangkatutak na interview.
na kung anong trabaho ng asawa mo, mga ganon. O bakit pa na-interview Yes, tapos kung ano yung pinag-aralan ng mga anak, ay sangkatutak daw na interview. So may ibig kong pipirmahan sabihin, ka na doon. tapos nga, bago ka pumirma, bago mo kunin, ni-interview ka pa. So ang sabi ko, hindi pala, kung ganon, hindi ito para sa Bagyo. Para siguro sa mga talagang kapuspalad. So ibig mo sabihin, by the way, thank you DSWD, pero nawawala yung yes, dahil kung sa nabagyo, wala nang interview sana, 'di ba? Oo, Yung kasi alam mo, CCTV lang ng barangay kapitan mo na nabagyo ka. Dinanas mo yung bagyo, then kailangan anuman yung estado mo sa buhay, nabagyo ka nga eh. O di ba may nag-declare pa ng ano yung tiniclear nila? Pagkatapos ng bagyo kasi nasa linap area state of calamity. Calamity. Asan yung calamity fund? Di ba? Kasi pag nag-declare ng state of calamity, automatic, kahit walang approval ng sanggunian, ilalabas nila yung pundo. Yes. Di ba? Kaya nga ako, dahil alam na naman natin yung mga ang tanong ko, ba't na-interview pa kayo ng sangkatutak? Tinanong daw kung ano yung trabaho, kung nakapag-aral yung mga anak, kung ano na yung estado nila. Ay, nako. Kaya kung minsan matanong ang DSWD, ba't may mga ganun pa? Kaya sabi ko, hindi yan for calamity. Siguro talagang binibigay yan para sa mga kapuspalad. Parang ganun. Dahil pag ganun ang tema ng interview, talagang ang punteriya nila yung mind hygiene. Siyempre dapat. Kaya hindi natin masisi si Councilor Dada Reyna kung bakit pinipilit niya na magkaroon ng accounting report. Kung saan at paano nagastos at ginamit yung calamity fund ng lungsod ng Dagupan. Dapat la. For transparency. For transparency and accountability. Wala namang masama dun di ba? Wala nga. Bakit? Wala namang masama. Anong kwan dyan? Kaso ang ginagawa pa sa kanya, maliit na nga, minamaliit pa. Literal Oo. Pero malaki ang puso niyan. Matibay ang dibdib niyan. Kung nawala yung Gabriela Silang sa Binmalay, dito nandyan pa si Gabriela Silang. Oo, di ba? Biruin mo naman, apo ng 2 mayor yan. Apo ni former Mayor Upring Manaris. Apo ni former Mayor Liberato Reyna. Libring Reyna at atong tanangag. Yung mga naging leader. Kaya yung talagang pinanggalingan niya talagang, di ba? Lahi ng mga public public servant. Kaya nandyan siya naninindigan. Yung dugo na nananalaytay sa kanyang, di ba? At mabuti na lang, merong Dada Reyna na nandyan. Di ba dalawa sila dyan na Reyna? Meron, 2 sila. Patag yung mga kapinsaningan. Okay. Okay lang, basta nagsusuportahan siguro. Wala naman akong balita sa Dagupan. Antikwan mo. Baka nagsusuportahan naman. Ako na rin. Di ba ganyan yan? I support you. Abayag tulan pitamitam tan. Insan, I support you. Abayag tulan pitamitam ng Councilor Dadatan. Hindi ba? Ay, socialist. Kay Sir John Lori Rehab, good morning. Say kwanto. Good morning po mga kapaborito, Sir RJ, Sir Joseph. Kwanto. Shout out po watching from Pangasinan, mga taram. Ang bayan ko, Barangay Katugan, Mendoza, Alon, Raymond Bakar, Domza, Esteban de Guzman, Errol Jan Bakar, mga tropang gwapo pagtulog. Sige. Okay. Mga gwapo kayo Pagtulog, hindi. Kahit gising kayo, gwapo kayo. Ayan. Sabi naman ni Lawrence, basta ang tandahan mo dyan, beauty is in the eye of the beholder. At higit sa lahat, ang iyong masidhing tagahanga ay iyong nanay. Yes. Di ba? Yes, siyempre. Siyempre. Sabi naman ni Lawrence Stonebridge, federalism ang solusyon para malaman agad kung sino ang accountable sa paggastos ng pundo. Anto, imbestigan de sarili da. That's ironic. Kwanto ng Lawrence Stonebridge. Baka lang, para lang siguro mapaniwala. Yan.
para bang may na please mo iray totoo mo you're doing, di ba? Yeah. Something, you're doing something. For the betterment, goodness, kultura. My goodness. My goodness. Ay, ano ba? Ay, nako. Sir Maxi Solis, good morning. Sabi ko ang tuya iso sa kayo mataya tatang tanagagi. Puro press release and SOCMED post nila regarding social services. Why? To cover up failure ng road elevation project niya. Ngayon humihingi na siya help from governor na i-dredge yung Dagupan waterways. Noon, hindi siya believe sa dredging. Ngayon, Gov, help me. Ayun. Sige. Untole, sulik na ibalik. Kaya rin na sa rin pakabatan pa imano malalapanid sa rin manangang tabay. Ang puta-putang Iren Balita. O kanina sinabi mo, hindi ka pa nakapag-umpisa eh. Meron akong hawak na martilyo rito, sinasabi ko sa'yo. Huwag kang tatawa-tawa kasi hindi nakakatawa ito ha. Ang puta-putang Iren Sunata. Tanging ikaw ang katabi. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Protection. Yakult. With 8 billion live LCS. Yakult. That may reach the intestines alive. Yakult. Helps improve digestion and boost immunity. Yakult. With proper diet and exercise. Yakult. Kaya panalo ka dyan. Para panalo ka dyan, Yakult everyday okay. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang Flying Connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room, relax at their room accommodation, or enjoy a private time with someone.
sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be, at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber Salon for Men and Women. Alas 8:39, Lignay, Bali ni Ataten Dragagi, Kalop Kantabi ni siyempre sa rin magtariuran ka paborito. Amigo yo, RJ Beremenes at your service, always. Tan sa magtarilingkor, magtarian ka paborito, Joseph Kanilang Bakani. Lagi ang tuya ang pawidad sa kay kapaborito, RJI. Casual dinner ng mga anak ng mga corrupt officials. Ano? Na feel ang lavish. Imagine sa kwanto at sa kay dinner lambat. Oh. Sa gastos da 759,000. Wow! Nangyutan dahil kailangan nga lifestyle chick Grabe, singakala ang aliw na luganan mo. Singakala ang aliw na sa Kia Suneto. Di ba may may nabalita no na nasa DPW siya nagsaboy ng libu-libong piso, di ba? Di ba? Kilala mo yon, di ba? Parang narinig ko na yan. Di ba? Sana parang wala sa kanilang pera, mantakin mo nga naman yung ang nabulgar ni Lebese 3 million bit niya just to pangpalubag-loob doon sa congressman, di ba? Oo nga. 3 million. Million. Nako. 100,000 of pesos pag mayroon ako sa bulsa ko, di mang lukso Allah. Naman million Nako. Ay, so ba yan? So, parang ibig sabihin yan, yung nabanggin mo is parang wala sa kanila yung pera. Parang wala. Walang value noong pera sa kanila. Singadala ba yung paglustay ay, nako. May din mga ibantak na sakay milyon. Pero yung mga prinsipyo, ayokong ipakain sa aking mga anak ang perang hindi ko pinagpaguran. Parang ganon. Pero sila, sila talaga ang tibay ng loob, ang tibay ng dibdib. At sikmura. Higit sa lahat. Diba? Biruin mo yan. Siguro nag-meet sila sige, tulad nga ng kwento mo hindi mabura sa isip ko yun yung nagpagawa ng tulay si Satanas saka si St. Peter, papuntang langit, papuntang impyerno, halos wala siyang makitang kontraktor sa langit yung ilang araw yung Ingatar Daya panggawa, 20 days. 10 days pa lang, medyo malapit ng matapos si Satanas, si San Pedro, hindi pa nakakaumpisa. Yun pala yung problema niya. Ano yung problema niya? Wala siyang makitang kontraktor sa nasa langit. Ano ba? Puro nasa impyerno lang. Joke lang yun. Joke lang nga sa mga baka may mga natol. Kasi may mga kakilala rin tayong kwan. Siguro kwento lang. Para doon sa mga, 'di ba? Just to crack a joke naman. Para hindi tayo masyadong seryoso. Yan ang iniisip ko. Sabi ni Sir Jerome, happy 82nd birthday daw this coming Saturday, August 30, at si Nanay Belen Kalugay, Mother Earth ng Mayor Dong Kalugay. Birthday ni Nanay Belen. Okay. At siyempre, nabanggit na rin, August 30, happy birthday sa aking waswit. Okay. August
August 30 din. Bukas na. Bukas na. Oh, belated happy birthday kay Auntie Evelyn Biray Sinoto dyan sa Nueva Ecija. Oo. At binabati ko rin, belated happy birthday sa ating hipag si Madam Dang Zamora Bacani at sa ating kaibigan si Ano Manjunat. Ano, happy birthday. Okay. Bukas, happy birthday, Madam, in advance. Yan. Tapos ano pa itong pinadala sa akin? Oy, ang mamahal ng kanilang bag. Tingnan mo, baka mga mga signature, may mga pangalan. Ang kanilang bag, Hermes. Hermes. Mambili na 2,266,000. Yung texture siguro ba't mahal Grabe, yun? Bakit ganito kamahal itong bag na to? Baka balat ng yung kuan, balat ng hindi buhaya. Ay, ano ba yan? Hindi ba balat ng buhaya? O dapat. Di ba? Yung texture nga, ano kayang ginamit baka hindi yan? napupunit to Di ba? Yung isa yung may biton-biton, ano yan? Gucci? Gucci? Di pa, LB. Ito, Gucci Gucci. Gucci, leather jacket. Garibili to? 98,000. Imagine, leather jacket lang. Hindi naman tayo laging inuulan at hindi naman malamig din Ay sa bagay, pag pumupunta ng ibang bansa, pwede nila magamit. Ano yan? Mga bag na mga Coach, mga gano'n. Louis ano pala yung biton. Anak ng isang taga Bureau of Customs. Wow. Talaga naman. Yan, mga lifestyle check dyan sa Bureau of Customs. BIR, lifestyle check. DPWS, lifestyle check. DepEd, sali nyo na, lifestyle check. Lahat na. Sige. Ano pa ba yung mga ahensya? Ano yun? Yung PhilHealth ba yun? Yung una na nabanggit. Ang dami. Lahatin na lang. Pati sa media, lifestyle check nyo na. Dahil, di ba? Lahat na para malaman na natin. Pero ano yung hamon? Dapat ba'y manguna? Manguna, siyempre. At sabi pa ni Senador Risa Ontiveros, dapat may maparusahan dito sa flood control scam. Dapat mapatunayan sa publiko na may mananagot dito sa mga scam na nilulunod ang ating mga kababayan hindi lang sa baha, kundi sa corruption. Ito, sabi ni Arnold po, yes sir! Pero sinampahan din ang kaso si Kona. Si Senador Risa Ontiveros. Yung sa yung binigay daw ng Ito sabi niya, bago natin puntahan yan, sabi ni Arnold po, tama sir, sabi niya, mga BIR, pati mga sari-sari store pinupuntahan na, mga malilit nating kababayan, samantalang sila. Okay. Ganun ba? Pati sari-sari store, wag na. Wag na. Kaya pala. Pag umaangat yung negosyo mo, di ba? Pupuntahan ka na, di ba? May kilala nga akong yung kainan. Nung umasenso na doon kumain yung mga nasa BIR tapos hiningan ng resibo wala, ayun, nagmulta. Meron nga nagtanong kapaborito, RJ. Ano ba yan? Ano ang pagkakaiba ng magnanakaw sa kanto? Yung isa, yung magnanakaw muna bago atakbo. Yung isa, atakbo muna bago magnakaw. Yan. Nako. Ito, I like that, sir. Pati mga, ay ba ito? Hindi ko na babasahin. Iba? Oo. Ayoko. Ay, nako. Kasi may mga iba, marami daw, ay nako. Sige na. Pati tingnan nyo na lang ang dali naman di ba na suki-suki nang bumabong balbalag da kalaluganan to. Palala po ayaman. Pero pwede naman palang imbestigahan. Pag nakita yung malaki yung bahay mo, saan ka kumukuha ng pera mo? Oo, siyempre. Pwede kang pagwisin dyan, di ba? Kasi i-compute nila yung sinisweldo mo. Pwede, hindi naman. pwedeng, private ko na to, hindi pwede. Kailangan magwis ka. Nako.
kailangan maging nakakadiri yung korupsyon. Kay Mayor Vico Soto yan. Pero ito palagi nating sinasabi, not all. Not all naman. May mga talagang maprinsipyo. Ani, walay tapat to nan Ken. Sir Maki Mapalakapak Soriano. Sa kwanto, yung nagnakaw ng corned beef na kulong. Yung nagnakaw ng mangga na kulong. Yung nagnakaw ng bilyon-bilyon Hindi sa flood nakulong. control. Bakit hindi nakulong? Kanto. Alam mo pala yung may amount ba pagka yung robbery? Meron. Doon makukuha yung bulat ng kaparusahan. Yes, Ay, pero makukulong ka pa rin. Makukulong ka pa rin. Naku. Ay, ano ba yan? So, tignan natin. Sabi nga nila, lahat na nakukurap na daw. Ito naman, binabash nila ngayon yung mga anak ng contractor. Pero noong eleksyon sabi nila, hindi kasalanan ng anak, ang kasalanan ng ama. Oy. Pwede rin. Pwede rin. Kasi 'di ba? Yung tatay kasi sa election kasi, ay wag niyong iboto yan dahil yung tatay niya, 'di ba? Baka magaya niya. Doon na-intra yung sinabi mo. Yes. Kasalanan ng ama, hindi kasalanan ng anak. Oo. Nako. Hindi, alam niyo pagka talagang yung straight, yung good governance ang pinag-uusapan, yung talagang maktek, yung kagagawa. Ewan ko kung may papasok pa. Di ba? Oo. Sa ganyang mga posisyon. Di ba? Oo. Issue patay ay socialist. Kasi, pasal timot lantid, anda pa karaw. Yun, diba? anda pa. Karaw. Kanyan na, ilalo nyo matlalante. Lalo lang yung eleksyon, di ba? So, yan na yun. Yun na yun. Yan na yung kapalit. Oo. Di ba? Yes. Father Raymond Bok Oligani, good morning, classmate, Kabalens. Ngayon, siguro ang tatanungin nyo, hanggang kailan matatapos? May mga investigasyon, matutuldukan kaya yung sinasabi ng abiyan, natural na. Nandyan na yan. Di ba? Hanggang kailan matatapos? Kung makakaroon tayo siguro, hindi ba himala kapaborito Tanungin Joseph? nyo si Kung Pangulong BBM. Kung Diba? magkakaroon tayo ng leader na talagang pursigido at, di ba? Pero ito na nga nagpapakita ng in fairness naman nagpapakita na ng yung tawag dito. Yung talagang pagpupursigi na pigilan. Ngayon, antayin natin kung magagawa. Napigilan. Yan. Tingnan natin kung hanggang saan ang kanyang pagpupursigi. Yes, ganun. Di ba? Pero sabi nga, bigyan pa natin ng, di ba? Kaya naman, inumpisan na nga, patapusin nyo. Ay, nako. Siya nga pala, mga kapaborito andyan pala si Bishop Fidelis sa Dulag National High School ngayon. Mag-mimisa siya dyan. Sa Dulag National High School. Para sa mga magagandang balita din. Pero ito, nakita ko na, nagsalita na si umarap na rin sa media at parang walang nangyari. Si idol ko, si General Torre, di ba? Nakita mo na. Nakita ko na. Nagsalita na. Smiling pa rin. Naka-smile. Parang, di ba? Pero alam mo, nakikita ko yung smile niya. The back of his smile. Okay. Siyempre, merong bleeding heart dyan. Talaga. Nagdurugong puso. Pero, di ba? Pero sa nakita ko, parang as a good soldier, siyempre, susunod siya. Yes. Okay. At least nagpa-unlock na rin. Di ba? Yes. Pero naawa naman ako dito sa bata na kuan. Alam mo to yung si CJ Baldonado. Ito yung mga bata na magkakaklase sila. Pauwi na sila sa bahay. Biglang bumigay yung mga may di ba manpapasta iray karpintero. Maggawaray building. Tula may tawag saman. Palitada? Yes. Nan-crack may building. May papalitada to. Na-plug.
Agi. Timamad Sara may ugugaw. Ay, aga. Sakid Sara man ugaw ay si CJ Baldonado. Napakasaklap kasi pumanaw na siya Ay, kapaborito. naku, di ba pag gumagawa ka dyan, may mga safety dyan, na nilalagay, may safety net, mga ganun. Di ba? Tapos nilalagyan, yun yung hindi na binibigyang pansin ng iba. Di ba? Kailangan mayroong yung to caution, yung mga dumadaan, di ba? Yes. Di ba nilalagyan ng ano yun? Oo. Sabi ko, di ba? Yung kakaawa mga kasi- warning sign, mga Oo. ganun. Saan ba yan nangyari? Sa Manila to, kapaborito Ay, RJ, nako. sa Quezon City. Careless yung mga Oo. sagot ng kontraktor yan. Yan. Alam mo, 3 anak nila. So tatlo silang magkakapatid. Ay, Siya nako. lang ang lalaki. Ay, sosilis. Siya pang pinakapanganay. Ay, sosilis. Kwento nga nung tatay niya, ito dito ka maiiyak, Ilang kapaborito taon RJ. siya? Binata na mga 15 years old. Ay, nako. Oh. Sa kwento may tatay ito, binibigyan namin siya ng pamasahe. Hindi pala siya nagko-commute. Ang ginagawa niya, naglalakad siya para makaipon ng pambili Ay, nako. ng Rubik's niya. Tapos nung nangyari sa kanya yan, Ay, inabot sa akin yung cellphone sa emergency room. Nakita ko madaming ipit na pera. Ay, nako. Hindi siya humihingi sa amin ng pambili ng Rubik's Cube niya. Talagang nagsusumikap siya para mabili yung gusto niya. Ay, nako. Imagine yun, kapaborito RJ. I-coconnecta natin, di ba? Tingnan mo, may mga ganyan. Tapos yung iba, nagwawala. Oo, yes. Mga anak nung mga, ay, nako. Kasi, sana makonsensya kayo kasi from that hindi- story, di ba? Yung From that story, di ba? idugtong natin dito sa mga Ay, flood control projects. Ay, nako. What if yung mga flood control projects na yan Ibumigay. Di ba? gaya ng mga nangyari sa ibang bayan na bumigay, ilang bahay ang nasira, Yun. may mga buhay na nawaldas, nawala dahil sa mga flood control projects na yan ng mga bumigay. Nako. Imagine yung pain na No. maiiwan sa kapamilya ng Yung mga sakit, biktima. Di ba? Ay, nako. Kaya- Ay, nako. Alam mo sa mga ganyang nangyayari, di ba? Di ba? May talagang nagpupursigi, di ba? May talagang, di ba? Nagtatrabaho ng tama, nag-iimpok ng tama. Tapos, ay, nako. Second Ay, to buhay. ay, so, listener ta, Japan, no sangkot ira at korupsyon, man harakiri ira. Yun. Babanggiting At kababainan harakiri. da. Samurai yan eh. Oo. Di ba? Magharakiri kiri. Antay may walay mulaga samuray da. Nako. Isaksak na. Isaksak dat laman da. Isaksak dat laman da. Yasay puntirian da. Amay sigurado nung pati ira. Yun ang harakiri. Pero dyan Pilipinas, balot, yung whistleblower ang mamamatay. Yun na yung siga mantimisa malabir ka. Agka makaroon na dirongan mo sige. Pero sige. may nangyari na rin sa atin nung nasangkot sa kontrobersya, nagpakamatay. Kilala mo yun? Oo, si former AFP chief. Yes. So, yun, believe ako dun. Diba? Pero siyempre, andun na. Wala nang... kasi may mga iba naman na talagang may dignidad, may singalaki tinansaman, may importante, may antuman, may kinapamilya, may aplido, di ba? Yes. Na pagka na mancha ide talagang, di ba? Kinita, may iniingat-ingatan ko yung dignidad, naamantya niya, may singad na na-accept, di ba? Ay, nako. Ay, bilay. Tapos, may mga nagwawaldas. Tapos may nag-iipon para lang makabili ng sasakripisyo. Isa sa mga china-challenge ngayon, itong si Pastor, Congressman Benny Abante. May atalon congressman pero non-congressman. Ayun si Pulong. Pulong ba yung hinamon niya? Binigay na niya yung lahat ng data, kung ano yung pinaggastusan. May kwento lamat. Sa Quadcon na, may Quadcon ba? Mayroon pa? Meron pa? Parang may investigation pa. Meron pa. Let Congress investigate. Kwento. Dapat na maglabas ng ebidensya si Vice President Sara kaugnay ng sinasabi niyang anomalya o mano sa iba pang proyekto ng gobyerno.
Ayon kay Manila 6th District Representative Benny Abante, hindi pwedeng maglabas ng aligasyon ng BC ng walang patunay. Nauna lang sinabi ni BP Sara na dati rin naging sekretary ng DepEd na pinaghatian ng mga congressmen ang pagpapatayo ng school buildings pero wala raw pumansin. Si Kamwat, pastor. Pastor ba yan? Oo, pastor to. Nakita ko yan kung paano magtanong kay... I-apply natin kay pastor yung pastor. Kung malinis ang yung kalooban, ikaw ang unang bumato. Kay Magdalena. Kay Magdalena. Ay, pastor Nako. Ay, nako. Pero teka, mayroon pang 4 na minuto. Di ba? Sa Lunes, ano yun? May pagbabago daw, sabi ni manager. Ewan ko kung ano yun. Sa Lunes? Sa Lunes. September 1 na kasi. Oo. Sa Monday. Oo nga, no? September 1. Berman. Yun na yung pagbabago. Ewan kung ano Isa siguro sa mga pagbabago, dahil Berna, tapos na yung gawat. Oo. Okay. Uy, nako. Ano to? Niyanig ng 5.1 na lindol sa silangan ng Burgos Island, Surigao del Norte ngayong 8:44. Uy, kanina lang ito, habang nag-uusap tayo dito. Nagbabalita tayo. Oo. Nako. Yung mga, anong sinasabi natin, nang dahil sa mga kalamidad, na bulgar. Yun. Yung mga kabulatsingan. Kanyan, yung work of nature. Work of nature. Hindi mo yan talaga mapapara. Kaya kayo kaya kayong mga, may nagbulong sa akin. Ano? Alam mo, kapaborito RJ, lahat ng nananakop ng lupa ng gobyerno sa, yan daw, sa may... Nananakop ng lupa ng gobyerno? Saan yan? Yung mga malapit daw sa mga ilog-ilog dagat. Pag nature na ang kumana sa kanila. Masisira yan. Sige. Sabi ko naman, huwag kang ganyan. Oo, kasi yan yung mga walang matirhan. Kung saan ang gobyerno natin magbibigay ng matitirhan, hindi sila titira doon. Hindi yan daw mga malalaking establishmento na dyan. Yan ang pinatutungkulan. Sabi ko na, huwag kang ganyan. Kasi pagdasal natin na walang nadisyang. Bayaan mo't hindi naman, di ba? Hindi naman, di ba? Natutulog ang nasa taas sa mga taong mapagsamantala. Kung basta ka ako sa kanya, basta ang isipin mo sarili mo, kako naman, gumawa ka ng kabutihan sa kapwa mo. Yan. Dahil minsan ka lang dadaan sa mundong ibabaw. Di ba may kasabihan doon? Yun. Gumawa ka na ng kabutihan sa kapwa mo. Yes. Yan. Pero ang kapalay mo alam niya, oras sa tatang talagagi kung sobre laso number 1 ng kapaborito Joy Baby. And because it's Friday today, see you on Monday, mga kapaborito. Last working day ng August. Yes, last working day ng August kasi pagbalik natin September 1 na. Yes. Okay. Hanggang sa susunod na Monday, mga kapaborito, kaulapakan tayo lalangula sa rin magteriuran kapaborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Kansay magtarilingkor magteriuran kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team on the technical side, siyempre the only one, Engineer Nixon Dakal. See you po, mga kapaborito, dito lamang sa DWJ 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Nanggalan iray nandruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez, San Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay. Jalabat DWJE 88.1 FM.